Sekreto lang para bibo. Sekreto lang para bibo. Sekreto lang para bibo. Sekreto lang. Hey guys, welcome back to my channel. So kung bago pa mo sa channel, please subscribe for more videos. So na ko'y guitar and ukulele tutorials, na ko'y math tutorials, ug napod ko ay DIY projects and repairs. And if ganahan mo purely ukulele tutorials na ako'y line channel, subscribe lang mo sa Pinoy Ukulele Teacher. So ang kanta ang imong tutorial karon is ang kanta sa Retdem nga Sekreto Lang Para Bibo. So gi-request na siya sa YouTube name nga Blackwood TV. So kuha sa taas itong gitara. Aton siya ito, no? And let's begin. So una ka sa intro. So sa intro niya is G, C, E minor, niya D. Then ang strumming pattern na gamitin natin is down, down, up, up, down, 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 up. Down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, up, down, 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 up, down, down, up, down, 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 up. Unya sa verse G, unya C, katulo, unya after na is G, unya D. Unya mobile gipod sa G, ug C, kaupat na po. Sa pagkawagtang sanaw mo sa ako ang pataka, i-empowered force palinulong ako, sa pagkalintan ang libuhat sa ka, nag-inog ang daghan, nahubog ka, ninuon kita, sunod isang refrain. So sa refrain is E minor, C, E minor, C, unya D. Klaro na kay ka sa pattern, ganahan ka pakikunsa. The chorus is G, C, G, C, then E minor, C, E minor, then D. Klaro na ka sa pattern, nga ganahan sa ka makikunsa. Sekreto lang para bibo. Sekreto lang para bibo. Sekreto lang para bibo. Sekreto sa intro.
Then sa sunod nga verse is G, C, then G, D dayon. Sunod ani niya is G, C, kaduha. Pinalandugayon iatong sa bulingan, iplastar ng falling namukuming mga tutukan. Refrain. Chorus ako. Sekreto lang para bibo, sekreto lang para bibo, sekreto lang para bibo, sekreto lang. So, more or less, more na siya yung mga chord pattern yung gamit sa kanta. So, again, mo to ang kantang Sekreto Lang Para Bibo by Retdem. So, thank you for watching and see you next time.